Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin ang ating Panginoon. Sa muli ay binigyan tayo ng pagkakataon na magsama-sama upang ang kanyang kapahayagan ay ating makatanggap, no, sa gabing ito. Purihin ang Diyos sa bagong taon na ito ng 2024 na alam natin na mayroong mga bagong bagay na inihanda ang Diyos sa ating mga buhay. At sa pamamagitan ng kanyang salita, ng ating pagbubulay-bulayan, ay alam ko na ang kapahayagan niya ay ipararanas niya o ipaalam niya sa bawat isa sa atin. Kaya bago ang lahat, tayo ay sama-samang dumulog sa kanyang presensya at hingin natin ang kanyang gabay at pangunawa sa kanyang salita. Tayo ay manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, salamat sapagkat itong taon na ito ng 2024 ay mayroon kang mga bagay, O Diyos, na nais na ipahayag sa amin, na ang inyong mga pangako ay naroon, natutuparin nyo. Salamat, O Diyos, sapagkat kami patuloy niyong binibigyan ng pagkakataon na magsama-sama, na ang salita nyo ay amin pong pagsaluhan at ang kapahayagan nyo ay amin pong matanggap. Holy Spirit, kayo po maging tagapagturo namin, for we acknowledge the fact and the truth that apart from you, we can do nothing. Kayo po ang siyang mangusap at hayaan niyo po, Diyos, na sa gabi pong ito, tunay nga na ang salita niyo ay magrema sa amin pong mga puso. Salamat, we entrust everything unto you. We give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen, amen. Praise the Lord. Ito po ang parang pangalawang Thursday na yata, no? Pero ito ang unang ng tinig ng pag-asa para dito sa taong 2024. Amen. At sa oras na ito, tayo darako na sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Dito sa Ezekiel chapter 12 verse 28, ito yung naroon na pinaka-tema na ibinigay ng Diyos pamagitan ni Bishop na nais niya na tayuan natin at panghawakan natin, at alam ko na kapag ito po ay ating tinayuan, mararanasan natin ang mga himala, mararanasan natin ang kanyang kadakilaan. Sabi sa Ezekiel 12:28, therefore say unto them, thus saith the Lord God, there shall none of my words be prolonged anymore, but the word which I have spoken shall be done, saith the Lord God. Sa Tagalog, kaya sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos,
Wala nang magluluwat pa sa aking mga salita, kundi ang salita na aking sasalitain ay matutupad, sabi ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon sa mga talatang ito, no, na ang sabi nga ay nais niya na ipahayag sa atin, no, sabihin sa atin, sa kanyang mga mananampalataya, na ang kanyang salita ay hindi na magluluwat at ito ay magaganap na, no, matutupad na. Praise God. Kaya ang taong ito ng 2024, this is the year of fulfillment of God's promises, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon, kung tayo ay mayroong mga pangako na ibinigay sa atin ng Diyos, patuloy natin panghawakan, no? At naroon na sabi nga, the Lord wants us to see and experience the fulfillment of His promises. Ang nais niya ay talagang makita natin, maranasan natin, no, yung fulfillment na yon ng mga kapahayagan ng ating Panginoon. Katulad nga ng sinabi sa Numbers 23:19, God is not a man that He should lie, nor a son of man that He should repent. Kapag sinabi niya, ito ay kanyang tutuparin. Dahil sabi nga, heaven and earth will pass away, but His word will never pass. Kapag sinabi niya, mangyayari at mangyayari. No? Kaya, ang nais ng ating Panginoon bilang naroon na tayo mananampalataya niya, mga anak niya, nais niya na talagang yung fulfillment na yon na sinabi niya ay maranasan natin, no? Hindi lang basta marinig natin, hindi lang basta malaman natin, ang nais ng ating Panginoon, makita natin at maranasan natin, no? May mga example sa Bible na kung saan yung fulfillment ng pangako ng Diyos ay talagang nakita nila, no? Nakita nila yung katotohanan. At ito ay naroon una, makikita natin sa buhay ni Abraham, no, sa Genesis chapter 12, noon siya ay tinawag at sinabi na naroon na ilabas niya ang kanyang pamilya at sila'y dadalhin sa lupang pangako at doon ay magiging great nation siya, no? Bagamat wala pa siyang anak noong time na yon, pero sinabi na kagad, pinangako ng Diyos sa kanya na siya ay magiging ama ng napakaraming bansa, po. At dahil doon, no, sa pangakong yon, ito'y kanyang pinanghawakan na natili siyang tapat, lumakad ng may katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon hanggang sa fulfillment na yon ng kanyang pangako ng Diyos ay mangyari at maganap. Bagamat kung sa kaisipan ng tao, parang imposible dahil ang kanyang asawa na si Sarah ay naroon na baog at na sila ay may edad na, no? Si Abraham noong time na yon ay 75 years old na at si Sarah maaring kung less 25 ay medyo bata pa pero baog naman, no? Pero makikita natin, no, dahil pinangako yun ng Diyos sa kanya kay Abraham, hindi siya naroon na doubt, hindi siya nagkaroon ng pag-aalinlangan, no? Naroon na talagang pinanghawakan niya na mangyayari at mangyayari yung pangakong yon ng ating Panginoon sa kanya na siya ay magiging ama ng napakaraming bansa. Na bagamat dumating sa punto na nainip si Sarah dun sa pangakong yon ng ating Panginoon, gumawa siya ng paraan, no, na dahil alam niya na siya ay baog, kaya hinayaan niya na sipingan ni Abraham ang kanyang katulong na sabi nga ay yung kanyang katulong at ito ay nagkaroon ng anak, yun nga si Ismael. Pero sa pagkakataon na yun, hindi siya, no, ang naroon na sabi nga gagamitin ng Diyos para maging sabi nga pagmumulan ng iba't ibang bansa, no? Pero meron pa rin pagpapala na binigay kay Ismael pero hindi siya. At yun nga ay ang para kay Sarah manggagaling, no? Bagamat lumipas ang 25 taon, no? Si Abraham hindi siya naroon na nagkaroon ng doubt sa pangakong yon. Tinayuan niya na hanggang si Sarah din, no? Tinayuan niya na, no? Makikita natin sa aklat ng Hebreo chapter 12 ay chapter 11, no? Makikita natin doon na sabi nga ay
nakita na rin ni Sarah yung kapangyarihan ng Diyos na bagamat siya ay matanda na, baog, pero ginawan pa rin ng Diyos na buksan ang kanyang bahay bata at siya ay nagdalang tao, no? At ang sabi nga niya na talagang tapat ang Diyos na nangako. At yun nga po ay ipinanganak si Isaac, no po. Kaya makikita natin na bagamat lumipas yung 25 taon na yon, pero naroon po na sabi nga ay nangyari pa rin, no? Nangyari at naganap yung pangako ng Diyos. At sa pagkakataon na yon, si Abraham, dahil nga tinayuan niya yung pangako ng ating Panginoon kahit medyo nagtagal, no? Ay hindi siya nagdalawang isip, hindi siya nagdoubt, hindi siya naroon na tumalikod sa Diyos, no? Kundi sumunod pa rin siya sa kalooban ng Diyos. At makikita rin natin sa New Testament naman, no, na may mga tao na kung saan ay nakita nila yung fulfillment ng promise of redemption. Na sabi nga, di ba, sa ano pa lang, sa Isaiah 9:6, ipinahayag na for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and they shall call him Wonderful, Counselor, Mighty God, the Everlasting God, and the Prince of Peace. No? Kaya noon pa lang alam na nila na may pangako ang Diyos na ibibigay para sa kaligtasan. At makikita natin ang mga taong ito ay talagang pinanghawakan nila, no? At naroon na yung mga signs ng pagsilang ng tagapagligtas ay naroon na alam nila. Kaya sabi nga, ito'y sinundan nila. Ang una, yung wise men, sa Matthew chapter 2 verse 2, talagang naroon na pinuntahan nila, no, sa pamagitan ng gabay ng star, ay naroon na pinuntahan nila ang lugar na kung saan ang ating Panginoon ay ipinanganak, no? At nung makita nila ang ating Panginoong Hesus, bagamat bata, pero dahil alam nila na siya ang fulfillment ng redemption ng tao, sila ay sumamba, no? Kaya makikita natin hindi sila nanangan sa nakikita, no? Dahil kung titingnan mo yung time na yon, bata pa lang ang ating Panginoon, baby pa lang, ano? Pero lumuhod na, sumamba na ang mga wise men na ito. Maging yung mga shepherd, no? Sa Luke chapter 2 verse 15 hanggang 18. Na sabi nga ay naroon na may mga anghel na nagpakita sa kanila at sinabi nga na ang Mesiyas, ang tagapagtanggol ay pinanganak na at hindi sila nagdalawang isip na sundan, no? Yung tala na yon na naggabay sa kanila para makita nila ang katuparan ng pangako ng kaligtasan, no? At yung susunod na nakakita rin ng fulfillment ng redemption ng promise ng ating Diyos ay si Simeon sa Luke chapter 2 verse 25 to 30. Nung ang ating Panginoong Hesus ay dinala sa templo para i-dedicate or i-offer, no, nandun si Simeon. Dahil si Simeon, alam niya na may pangako ang Diyos na ibibigay ang tagapagligtas, ano, at naroon na ang sabi sa kanya ay hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita yung katuparan na yon. Kaya lagi siya sa templo, no? Hindi siya nang hinawa na laging pumunta doon sa templo para makita, no, yung tagapagligtas. At nung pagkakataon na yon na dalhin ang ating Panginoong Hesus para i-dedicate, no, nag-witness sa kanya ang Santong Espiritu na ito yung tagapagligtas na ibinigay ng Diyos Ama, no? Kaya siya ay tuwang-tuwa dahil yung fulfillment ng promise na yon ay nakita niya, no? Hindi lang basta niya nalaman, kundi nakita niya mismo, no? At ang isa pang nandoon ay si Ana, no? Si Ana ay isang widow, no? Na kung saan ay binigyan din ng kapahayagan o pangako ng Diyos na makikita niya ang tagapagligtas. Kaya naroon siya na walang mintis o walang patlang
na siya ay laging nasa templo para manalangin po. Kaya iba talaga kapag meron kang promise o kapahayagan na natanggap sa ating Panginoon. Ito yung magbibigay sa iyo ng, sabi nga ay talagang boldness or strength para magpatuloy na lumakad sa kalooban ng ating Panginoon. Ito yung magbibigay sa iyo habi nga, ng excitement na gawin ang kalooban ng Diyos, no? Kaya kailangan talaga meron tayong pinangahawakang pangako ng ating Panginoon, no? Dahil at itong pangakong ito ay naroon na ito yung mga salita ng Diyos na nagiging buhay o nagiging rema sa ating mga buhay, sa ating mga puso. Dahil kapag naging rema ito o naging buhay sa ayot sa gusto mo, no? Talagang ito yung magbibigay sa iyo ng strength para magpatuloy ka, no? Naalala ko nga nung kami ay nasa Mindoro pa, nung kami ay bigyan ng Diyos ng salita niya na sabi nga ay we will do new things, no? Kami ay gagawa ng mga bagong bagay. Ito yung dun sa forget those things that are behind and looking forward, no? For you will do new things, no? Nag-speak talaga yon o naging rema ako personally sa aking puso. At dahil doon, no, may bagong bagay kang gagawin, may bagong bagay kaming gagawin, ito yung nagbigay sa akin ng excitement, no, lalo na makita at maranasan yung kapahayagan na yon ng ating Panginoon. Kaya kahit dumaan kami sa pagsubok, no, hindi naging dahilan ang pagsubok na yon para kami ay ma-down, no? Ako nga kahit ako nagugulat ako, yung talagang na sabi ko bakit ganito yung nararamdaman ko, no? Pagsubok na ito pero bakit excitement ang nararamdaman ko? Iba talaga kapag ang pangako ng Diyos ay naging rema, no? Naging buhay sa iyong buhay, no? Sa iyong puso. Ito yung laging magpapaalala sa iyo na may gagawin ang Diyos, no? Kaya dito, mayroon lang akong 4 na bagay na nais na i-share, no? Paano ba nila nakita yung fulfillment ng promise na yon ng ating Panginoon, no? Paano nila nakita? At ito'y kailangan din na sabi nga ay naroon na gawin natin para makita natin, maranasan natin yung fulfillment dahil katulad ng tema natin, ano, this is the year of the fulfillment ng promise ng Lord. Ang tanong, may promise ba na nasa puso natin? May promise ba na tinatayuan ka, no? Kaya ang number one para makita natin at maranasan natin yung pangako ng Diyos na kanyang tutuparin, una, know the promise, no? Know the promise. At ito ay makikita natin sa kanyang salita, no? Sa pagbabasa natin ng salita ng Diyos, no po? Makikita natin na sabi nga ang Bible, ito ay logos, no? Ito yung written word, pero ang naroon na nagbibigay sa atin ng sabi nga ay buhay ay yung kapag ito'y naging rema. Ibig sabihin, ito'y naging buhay, nangusap, nagpahayag, no? Naranasan natin yung kapahayagan. No? Kaya ang number 1, we must know the promise. No? Kaya napakahalaga na lagi tayo nagbabasa ng Biblia dahil dito natin makikita o matatanggap ang promise ng ating Panginoon. Di ba kaya nga sabi doon sa Joshua 1:8, no? This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may know what is written therein, and you will be prosperous. No? Kaya napakahalaga na tayo ay nagme-meditate, tayo ay nagbabasa ng salita ng Diyos dahil dito natin matatanggap ang promise ng ating Panginoon. Kaya kung gusto natin na may ma-fulfill na promise ang ating Panginoon, kailangan may alam tayo na sabi nga ay promise niya, no, salita niya o kapahayagan niya sa ating mga buhay, no? Praise the Lord. Ang pangalawa, no, ang sabi nga ay kapag natanggap mo yung promise na yon, no, nangusap sa iyo, nagbabasa ka ng Bible, no? Ngayon nga ay praise the Lord dahil kailangan natin talagang matanggap ang promise ng ating Panginoon.
nagbaba ngayon ang ating church na talagang mag-umpisa tayo na basahin ang buong aklat, no? Ang buong aklat ng Biblia, yung 66 books of the Bible, no? Dahil dito natin, sabi nga ng mga Bible scholars, alam nyo, sa kanilang pagbabasa, sa kanilang pagsasaliksik, napakarami, no? Thousands ang mga promises ng ating Panginoon. Kaya biro mo, makuha mo lang yung ilan doon, ay iba na, no? Magiging iba ang iyong magiging buhay. Tagumpay na, no? Kaya ang number 2, kapag naroon na natanggap na natin yung promise ng ating Panginoon, sabi nga, we must hold fast the profession of our faith. No? Sa ibang translation, we must hold fast the confession of our faith. No? Sa Hebrews 10:23, na kailangan daw ay nandoon na lagi nating confess, lagi nating i-declare yung promise na yon dahil yung nangako ay tapat na ito ay tutuparin, no? Kaya halimbawa katulad na lang sa healing, no? Marami nagde-declare sila, marami talagang kabisado nila, by the stripes of Jesus I am healed, no? Ang tanong, nararanasan ba nila yung kagalingan, no? Minsan yung iba hindi, bakit? Kasi hindi nila talaga tinatayuan, no? Hindi nila naroon na tinatayuan, hindi nila naroon na dinideclare, no? Hindi dinideclare. Napakahalaga kasi ng declaration, ng confession. Sabi nga, confession brings possession. Kaya kapag tayo ay mayroong pangako ng Diyos na sinabi sa atin, we must always confess it, no? I-declare natin. At ang sabi nga, he that promise is faithful. Kaya lagi nating i-declare o i-confess yung pangako na yon ng ating Panginoon sa ating buhay, no? Halimbawa, sa Acts 16:31, no? If we believe in the Lord Jesus Christ, we and our family will be saved. Kapag ang salitang yan ng ating Panginoon ay talagang naging buhay sa ating mga puso, no? Hindi tayo maiinip sa kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay dahil alam natin may gagawin ang Diyos para sa kanila. Kung paano tayo ay tinawag, kung paano tayo ay, sabi nga, nakatanggap ng kaligtasan, gayon din ang mangyayari sa kanila, no? Kaya nakakatuwa nga yung iba na halimbawa may asawa na sobrang kulit, no? Talagang grabe yung bisyo dahil pinanghahawakan nila yung promise ng Diyos sa kanila, yung Acts 16:31. Kapag nakita nilang nandun pa rin sa bisyo ang dinideclare nila, pinagaganda lang ni Lord ang testimony niya, no? Ganun ang kanyang confession. Hindi sila nagko-confess ng negative na nako, wala nang pag-asa yan, no? Hindi, kundi naroon lagi yung pag-asa, no? Kapag may promise ka, lagi kang may pag-asa. Kapag may promise ang Panginoon sa iyo, laging naroon yung sabi nga ay ang nakikita mo ay yung beyond the horizon, hindi yung nangyayari sa paligid, no? Kundi yung ang alam mo may ginagawa ang Diyos, no? May ginagawa ang Diyos, kaya naiko-confess mo rin, nasasabi mo rin yung all things work together for good to them who love God and who are called according to His purpose, no? God is in control of everything, no? Yung mga Kristiyano na laging nagko-confess ng ganon, yun yung mga, sabi nga, mayroong pangako sa puso nila, no? Kaya hindi sila natitinag, hindi sila naroon na naapektuhan, ano man ang problema, ano man ang mga pagsubok, patuloy nilang pinangahawakan yung pangako ng Diyos. Dahil sa ayon sa gusto natin, ito ay mafulfill. At lalo na nga ngayon, sabi nga ng Panginoon, ay hindi na magtatagal. Amen. No? Hindi na magtatagal. Yung pangako niya ay mangyayari at magaganap. Yan. Praise the Lord. At sa number 3, ang sabi doon, they continuously seek the promise. Walked according to the promise. Yon. No, katulad nga ng sinabi ko kanina, no, ang nilalakaran ay yung pangako ng ating Panginoon, no? Yung kanyang pangako. Sabi nga ay katulad ni Abraham, no, isang example ngayon na nakita sa kanya yung talagang pananampalataya na bagamat medyo nagtagal pero hindi siya nawalan ng loob, hindi siya naroon na ng hina, nagpatuloy siya, no? He lives righteously before the sight of God, no?
he walks faithfully, no? Naging tapat siya sa mga pinagagawa ng Diyos sa kanya. Bagamat naroon na medyo nagtagal, pero nakita niya pa rin at naranasan na siya nga ay naging isang ama na, sabi nga, ng napakaraming bansa. Amen. Kaya sa ating mga buhay, we must continuously seek the promise ng ating Panginoon, no? Yung mga promises niya sa atin. Praise the Lord. At ang pang-apat, yan, they depend on the signs of the fulfillment of the promise. Na nagbibigay ang Diyos ng mga sign ng fulfillment para ma-fulfill yung promise na yon, ano? Yung promise na yon na nanggagaling sa ating Panginoon. Na kung titingnan natin, dahil ang sabi nga, di ba, sabi sa Bible, sa Isaiah 55, ang kaparaanan ko'y higit sa inyong kaparaanan, ang kaisipan ko'y higit sa inyong kaisipan, no? Makikita natin na yung mga signs para ma-fulfill yung promises na yon ng ating Panginoon, minsan hindi akma o hindi naroon na tugma sa ating nais na mangyari, no? Kundi iba yung kaparaanan niya, may kaparaanan siya. Sa ayon sa gusto, mangyayari, no? Mangyayari yon. Minsan parang negative, no? Parang negative yung nangyayari, pero kapag alam natin na sabi nga ay ito'y pangako ng Diyos, no? Hindi ka maapektuhan ng negative na yon, no? Kaya yun nga, katulad ng lagi ko ngang tinetestify na nung pinagpe-pray namin si tatay ko na talagang makaalis na dun sa bisyo, no? Na kinamin yung Acts 16:31, talagang dumating pa sa punto na parang lalong nagiging negative, no? Na inaway siya ng isang adik, no? Sinira yung karinderya namin, pero in spite of that, yun ang naging paraan para siya ay lumayo at yun nga, pumunta na ng US, no? Kaya makikita natin, ano, na we must depend on the signs of the fulfillment of the promise, no? Dahil meron naman siyang talagang ibibigay. Ang mahalaga nga lang, open yung ating spiritual na puso, yung ating spiritual na mata para ang makita natin ay yung signs, no? Katulad ng mga pantas, no? Ang signs nila, yung between, no, na ginabayan sila na habang naglalakad, parang sumusunod sa kanila, parang imposible, no? Pero yun ang naging sign at yun nga, nakita nila yung fulfillment ng promise, no? At maging sa bawat sa atin, no, kailangan patuloy tayong humingi ng gabay sa Santong Espiritu, buksan yung ating mga puso at yung spiritual na mata para ang makita natin ay yung sign ng fulfillment ng promise ng ating Panginoon, no? Kaya sa pinaka-conclusion, napakahalaga talaga na maging katulad tayo nung 5 wise virgins sa Matthew 25, na ibig sabihin, di ba, yung 10 virgin na yun, naghihintay sila sa pagdating ng lalaking ikakasal, pero makikita natin yung 5 ay hindi naging wise. Bakit? Hindi sila nagdala ng tamang langis, no? Ng sapat na langis. Hindi katulad nung 5 wise virgin na talagang nagbaon sila, no? Alam niyo yung langis na yon, walang iba kundi ang ating ang Santong Espiritu. Kailangan talaga natin ang kapangyarihan ng Santong Espiritu para makita natin yung fulfillment ng promise ng ating Panginoon. Kaya yung nangyaring yung sa ating feeding, no, yung sa Zoom meeting din natin na na-share ni Bishop yung about intimacy, no, ito yung napakahalaga talaga. We must have that intimacy sa ating Diyos, no, sa Holy Spirit, para ma-reveal sa atin yung mga signs ng pagkakasatuparan ng pangako ng ating Panginoon. Para halimbawa pagdaanan man natin yon, yung mga problema, yung mga pagsubok na yon, no, para sa atin sign lang yon, no? Hindi yun katapusan o hindi doon matatapos dahil sa problema, kundi sign lang yon na tutuparin ng Diyos yung pangako niya sa atin, no? Yung pangako niyang ibinigay sa atin. Kaya sa taong ito, praise the Lord, dahil binigyan din tayo ng instruction ng ating Panginoon
no, sa pamagitan ng ating leadership na nagbaba ng 21 days ng prayer and fasting, na dito ay madidevelop yung intimacy natin, no? Napakahalaga kasi dahil tanging ang Santong Espiritu ang makakapagturo sa atin, ang Santong Espiritu ang makakapagbigay sa atin ng tamang instruction at direction para magawa natin yung kalooban ng Diyos at matanggap natin yung pangako niya sa atin, no? Dahil ang sabi nga ay kapag tayo ay wala sa tamang lugar, hindi tayo naka-align, hindi natin matatanggap yung fulfillment ng promise. Kaya kailangan lagi tayong naka-align, no? Lagi tayong naka-align para pagbuhos o fulfill ng promise na yun ng ating Panginoon, makikita natin, mararanasan natin ang kapangyarihan ng ating Diyos na buhay, no? Kaya praise the Lord. Ito yung salita ng Diyos na nais niya na itanim natin sa ating mga puso, no, na nais niya na makita natin at maranasan natin yung fulfillment na yon na promise ng ating Panginoon. Kaya patuloy nating i-focus ang ating puso at isipan sa Kanya. We must always look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Po. Kaya purihin po ang Diyos sa gabing ito, sa maikling mga kapahayagan na yon. I know and I believe na magiging excited tayo, no? Nais ng Panginoon maging excited tayo kasi pag excited ka, iba yung iba yung strength mo, no? Parang lalo kang lumalakas, no? Lalo kang sabi nga nagkakaroon ng desire na maglingkod pa, no? Sumunod pa sa pangako ng Diyos, sa pinagagawa ng Diyos dahil alam mo na, sabi nga po, naroon na i-fulfill niya yung sinabi niya sa iyo, yung pinangako niya sa iyo, no? Kaya ito yung isang sign na naroon tayo sa alignment. We have that excitement, no? Nararanasan natin yung excitement na yon na sabi nga, bagamat may mga problema, may mga pagsubok, hindi tayo mapapatumba nun, kundi lalo tayo magiging mainit sa paglilingkod sa Diyos, lalo tayo magiging mainit sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, no? Dahil nais niya na makita natin, maranasan natin yung fulfillment ng promises niya sa ating mga buhay. Amen? Kaya purihin po ang Diyos sa gabi ito, tayo ay manalangin at ihiling natin sa ating Panginoon na talagang ma-focus lang tayo sa Kanya, sa Kanyang salita. Lagi natin i-declare kung ano yung pinramis ng Diyos sa atin. Amen. Tayo manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sapagkat isang katotohanan na sinabi nyo na hindi na magluluwat, Panginoon, o hindi na magtatagal. I-fulfill nyo na yung pinramis nyo, Panginoon, sa inyong mga lingkod, sa inyong mga anak, Panginoon, that overflowing blessing na inihanda nyo, Lord. Mararanasan namin to, makikita namin ito, Diyos. At sinabi nyo rin, hindi na magtatagal. Lord, alam po namin, O Diyos, na ito'y mangyayari at magaganap dahil ang nais nyo, Lord, na kami ay maging daluyan ng pagpapala. Lord, sa pamagitan ng aming mga buhay ay patuloy pang ang inyong salita ay lumagana po, Diyos. Kaya hayaan nyo po na maging matatag ang bawat isa, laging nakafocus, nagdi-declare lagi ng pangako nyo at higit sa lahat, Panginoon, naroon ang intimacy sa Santong Espiritu na mag-reveal sa amin ang deep things of God. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Kayo po maging tagapagturo namin sa lahat ng aming gagawin. In all our ways, we will acknowledge you and surely you will direct our path. Salamat ng marami. At tunay nga sa pagkakataon na ito, tanging sa inyo ang papuri, pasalamat, kaluwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen. Praise the Lord. At maging excited po tayo sa mga kapahayagan ng Diyos na ibibigay sa atin, At alam ko sa pamagitan din ng ating pang-ibang pastor na maa-assign, mai-excite tayo dahil ito yung magbibigay sa atin ng direction, ng signs para talagang matanggap natin yung fulfillment na yon ng promises niya. Amen? Kaya sa gabing ito, pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon at tayong lahat ay naroon na patuloy na
saliksik sa kanyang mga salita at lalong lumalim yung intimacy natin sa ating Diyos na buhay. Amen? Kaya God bless us all. Be excited for the fulfillment of His promises to us. Amen. God bless us. Amen. Thank you, Lord. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin.